mabubusog ang ating panlasa, mabubusog din ang ating mga mata sa mga palamuti at costumes na syempre pakwan ng tema. Dito sa kanilang Pakwan Carnival o Street Dance Competition. Yay! 6 na grupo ang nagpasiklaban sa naturang kompetisyon. Bawat grupo, binubuo ng 3 hanggang 4 na barangay. At kasama rin sa mga nagpakitang gilas ang mga out-of-school group. Sa year 2025, napag-isipan namin na yung community involvement naman ng street dancers. So, meron kaming 6 clusters at bawat cluster halo-halong klase ng community. Meron kayong kabataan, meron kayong farmers, meron kayong mga neighborhood associations, ganyan. So, tulong-tulong sila para mabuo yung isang cluster nila. Nung last year, year 2024, yung mga street dancers namin pumunta sa Panagbinga at doon nakipag-compete din. Nakakatuwa kasi bilang Banyans, proud na proud kami na nandun yung mga buhat-buhat nilang mga watermelon. At sa Grand Showdown, enggrande ang kanilang choreography at naglalakihan ang kanilang mga props na nakadagdag sa wow factor ng kanilang performances. Kaya ang mga manonood talagang tuwang-tuwa. Nakakaindak na musika, masiglang pagsayaw, at mga makukulay na costumes. Yan ang pinamalas ng mga kalahok sa kanilang street dance competition. Dito din makikita ang talento ng mga Banyans sa pagkamalikain.